You are watching Pagkaing Pinoy. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay magluluto po tayo ng napakasimpleng recipe ng fish sarciado. At gagamit ako dito ng tilapia. Para po sa ating ingredients, kailangan po natin ng asin, sibuyas, bawang, pamintang durog, at mantika. Kailangan din po natin ng kamatis, itlog, tubig, at ang isdang gagamitin ko dito ay ang tilapia. Budburan lang po natin ng asin na magkabilaan bago natin iprito. At pagpainit na po tayo ng mantika, piprito na po natin ang ating tilapia. Tagalin lang po natin yung mantika na ginamit natin at itabi muna natin ito. Sa isang pan, magpainit lang po tayo ulit ng mantika at igisa natin ang sibuyas at bawang. Pagkatapos niyan, ilagay na rin po natin ang kamatis. Pagkatapos niyan, ilagay na rin po natin yung asin at paminta. Halu-haluin lang po natin na maigi at pwede na nating ilagay ang tubig. Pagkalagay natin ng tubig, hayaan lang natin itong kumulo ng mga 5 minuto. Pagkatapos ng 5 minuto, pwede na po nating ilagay ang itlog. Halu-haluin lang po natin ito hanggang sa lumapot ito. At ayan, ready na ang sauce ng ating sarciado. Painitin lang po natin ulit yung pan na pinagprituhan natin. At ilagay na natin ang ating sauce. Takpan lang po natin ito at isimmer natin ng mga 3 minuto. At ayan, ready na po ang ating fish sarciado. Para sa exact measurements, pakicheck lang po yung description sa ibaba. Maraming salamat po sa panonood at sana nagustuhan po ninyo ang ating video ngayong araw. Pag hindi pa po kayo nagsusubscribe, i-click nyo lang po yung subscribe button at click the notification bell para ma-notify kayo sa ating mga susunod na videos. Maraming salamat pong muli sa panonood. See you next time.